Ayun. Welcome to the channel, guys. Okay, disclaimer. Before we do this ride, I'm going from Jamaica Cavite to the SM Dasmariñas. Short disclaimer. Meron natin yung Supremo Premiere. Quality, video quality is good. Kinasira lang yan, hindi naman actually kasiraan. Medyo ano lang para sa akin hindi siya nakakabit ng external mic. Kailangan pa ng DIY. Nakita ko sa YouTube, isang YouTube channel, sa ibang vlogger, nag-DIY sila, pinapalitan yung module ng mic para makasaan. So parang hindi talaga sisirain yung biyak mo. Bubuksan mo yung unit, yung camera. So I'm going from Jamaica Cavite going to Dasmariñas Cavite, SM Dasma to be specific. So I'm gonna show you yung night shot niya, 4K 30 fps. Kasi sigurado habang nananakbo hindi ako makapag-narrate or something, mapagsita, marinig naman ako, hindi mo maintindihan dahil sa with noise. Ngayon pala, sorry po, just do this video na natin. Pero quality is good, sobrang good. Parang na rin naka-GoPro sa quality. Nga lang, pwede pa rin naman siyang pang-vlog. Para sa akin pwede pa siyang pang-vlog, pero sa tin camera na lang. Yung nakikita nyo na kinakabit dito, ang selfie view na lang. So pwede ko yung camera. Pwede pa rin siguro next time pag nagkapera, bigyan ko na pang main camera ko talaga para pag neto kasi nakaba na biyahe. Mga ganito kabagal, maririnig ka pa, pero hindi ko alam kung ganun kalinaw. Kapag review kasi yun lang talaga yung external mic na talaga sambay sa kanya. Malamang with this speed 40 kilometers per hour, naka-witness na siya. Narinig ko pa ako para di ako nagkumakanta ka nagkasalita, or I have to shout para marinig ako. Medyo hassle. Mamaya tayong joyride kayo ng gabi kasi mainit masyado sa umaga. Parang may tumatang from my experience, may tumatangkilik pa naman ng joyride ng gantong oras kahit madaling araw. Swertihan nga lang, medyo marami rin dito sa Cavite South. Napakatsambahan kung makakuha tayo ng pamanhila, pero let's hope. We have to be optimistic kasi ito ang hanap buhay natin. Ayan, striking distance tayo. Dun sa SM pick up makuha, meron dun sa bandang palaw dun, but pwede natin makuha. Okay, let's see. Maybe I'm gonna upload this one para makikita na rin ang mga kagulong natin kung gaano tutumol. 7 sa Dasma. It's around 7:57 in the evening, almost 8. Yan natin, magkasara ang SM by 9 o'clock. $7:58. Hindi tayo mga 15 to 30 minutes, depende kung may magpuputukan. I'll update you guys. And ayun na guys, after 30 minutes, more than 30 minutes nang nakuha tayo ng booking from here, SM Palapala, SM Dasma, going to Paliparan. That's 125 pesos. Pick upin muna natin si ate. Let's go. Tawagan na natin siya kasi since dito tayo sa SM.
Hello po, good evening sa Joyride po. Ma'am, saan kayo banda? Sa terminal ng SM. Ano, ma'am, anong kulay ng suot nyo? Ah, dito na rin po sa terminal. Great. Oh, okay. Labas lang ako, ma'am. Ayun, andito ako, ma'am. Miss Mia. Oh, dali pa dito. Tignan natin, ma'am. So, yun nga guys. I think I have to cut the video kasi lobat na yung unit natin. Dapat na extra battery. Ayun. Yun ang sample ng booking ng Joyride dito sa South. Especially from sa Dasma. Nagkita tayong 30 minutes bago magkaroon ng booking. Hindi ko lang alam kung swerte yan lang talaga. But thank you guys for watching the video. Stay tuned. Please don't forget to subscribe. Hit the bell button para magkaroon kayo notification kung magkakaroon ako ng bagong video. And don't forget to like, share kung inyong mamarapatin. Thank you and you have a good night.